Mamarinate ko muna ang pork. Kakailanganin natin ng onion and garlic, soy sauce, cheese, and pineapple juice. Yung bay leaves, nakasama lang yan, pero mamaya pa yun ilalagay pag iluluto na. Half cup lang ito, yung pineapple juice. Tapos lalagay tayo ng soy sauce. Yung soy sauce, 2 tablespoon lang ilalagay ko. Tapos maglalagay tayo ng ground black pepper. Konti lang. Tapos ilalagay na din yung onion and garlic. Tapos yung cheese, lalagay na rin natin. Mga ano lang to, 1 tablespoon lang. After ma-mix yung mga ingredients, hayaan lang natin ma-marinate for at least 1 hour. Ito na yung lahat ng ingredients ng pork menudo. Marinated pork. Ito yung minarinate kanina. Green bell pepper and red bell pepper. Tomato sauce, carrots, potatoes, onion and garlic, green peas, raisins, laurel leaves. Gagamit din ng ground black pepper. Start na ako mag-saute ng onion and garlic. Gigisa ko na yung pork. Bali, hindi muna kasama yung pinakasabaw niya, yung pinagmarinatan. Gigisa lang muna hanggang sa lumabas yung sarili niyang sabaw. Ayan, pwede ko na ilagay yung pinagmarinate na natira kasi naiiga na yung pinakasabaw niya. Medyo malambot na yung pork, kaya ilalagay ko na yung carrots. Naglagay lang ako ng water, 1 cup lang yan. Bali level lang doon sa pork.
Tapos itong tomato sauce, half cup lang to. Ilalagay ko na din itong laurel leaves. And then itong raisins. Tatakpan lang muna natin hanggang sa maluto ng half cook lang yung carrots. Ilagay ko na rin itong green and red bell pepper. Ilalagay ko na din yung green peas. Check ko lang yung pork kung malambot na. Pag medyo okay na yung pork, pwede na ilagay yung patatas. Okay na siya, kaya pwede na ilagay yung potatoes. Check ko lang yung lasa niya kung okay na. Lalagay lang ako ng half tablespoon ng sugar para mag-balance yung lasa niya. Yung hotdog ilalagay ko na. Pinahuli ko talaga to kasi madali naman siya maluto. Yan, hayaan lang natin maluto ng hanggang 5 minutes lang, tapos okay na. Ito na ang version ko ng pork menudo. Masarap siya. Lalo na siguro kung lalagyan nyo ng liver spread, mas malasa siya. At kung nagustuhan yung video na to, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe to my channel. Thanks for watching!